Hi guys! Magandang araw sa inyo. It's me once again, June M. And welcome back to my YouTube channel. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng adobong kugita, Cagayan de Oro style. Panoorin niyo ito hanggang sa dulo guys dahil kakaiba ang sarap ng lutong Cagay-anons. Pero bago ang lahat ay ipapakilala ko muna sa inyo ang kumpleto nating ingredients na gagamitin sa ating pagluto. Gumagamit tayo ng luyang dilaw, ng bawang, ng red onions, ng siling haba o red chili, ng spring onions, ng seasoning granules, brown sugar para pang-neutralize ng lahat nating ingredients. Gagamit din tayo ng black pepper at mantika para sa pag-saute. At ang sentro sa ating lutuin ay ang ating kugita. At yan na po ang kumpleto nating ingredients. Ang una nating gagawin ay magbabawas muna tayo ng fluids nitong ating kugita dahil very watery ang kugita. Kapag lulutuin natin ito kaagad ay magiging masabaw ang ating adobong kugita. Pakukuluan lang natin ito ng 2 to 3 minutes at kusang lalabas ang kaniyang fluids nito. Huwag lang masyadong matagal kasi magiging makunat ang ating kugita. Dito naman ay hihiwain lang natin itong ating kugita na ayon sa ating gustong sukat. Ngayon naman ay isusute na natin ang mga spices gamit nitong ating mantika.
Kapag lumabas na ang katas at ang aroma ng ating mga spices, ay pwede na natin dito ilagay ang ating kugita. At haluin lang natin ito na maayos para kakapit ang lasa ng ating mga spices dito sa ating kugita. Sunod nito ay maglalagay na tayo ng ating mga pampalasa, ng ating soy sauce, ground black pepper, seasoning granules, at brown sugar para mag-neutralize ang lahat nating mga ingredients. Maglalagay na rin tayo ng ating red chili para may sipa ang ating lutuin. Takpan lang natin ito at palalambutin sa loob ng 5 to 8 minutes. At pagkalipas ng 8 minuto, ay ayan na, malambot na ang ating kugita. Sa puntong ito ay maglalagay na tayo ng ating oyster sauce. At hayaan lang natin itong kumulo para lalapot ang ating sarsa. Kapag nag-thickens na ang kanyang sauce, ay maglalagay na tayo ng ating huling ingredient, ang ating spring onions. Pwede na natin dito patayin ang apoy guys, at ang natitirang init lang niya ang siyang magpapaluto ng ating huling ingredients. Sana guys ay nagustuhan ninyo ang aking video at subukan nyo na rin magluto ng ganito dahil madali lang naman itong lutuin at simple lang ang kanyang mga ingredients. Kung bago ka dito sa aking channel ay inanyayahan na rin kita na mag-subscribe dito at i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod nating video dahil marami pa akong lulutuin na para talaga sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita pa tayo muli para sa susunod nating masarap na putahe. Bye-bye!